Hoy, crush, kung naa kay plano i-chat ko, kanindot sa imong plano. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード噂の dreaming up 忘れない Hoy, crush, crush duty ka, bahala na. I love the way she makes me smile, she makes me smirk. Yes, sir. It gives me chills, it makes me blush, it gives me worth. And I can see her winning the Miss Universe. Hoy, crush, nga naman kag nagkupras. Hoy, crush, alam mo, di na kita crush ngayon, mahal na kita. Ang tagal na panahon, nakita balak tanongin. May pag-asa ba ako, bakit di pa sagutin? Sabihin mo ano pa ba ang dapat kong gawin? Bukod sa araw-araw. Hoy, crush, diyan lang ka, kaya dire lang sag ko. Magkalayong agwat, gagawin ang lahat. Mapasayo lang ang pag-ibig na alay sa'yo ang awit. Hoy, crush, ay, wag man dahil crush. Aray, aray